Diba, naamoy ah. Ilaban ko to eh. Dapat pinakasin. Yung pet shop oh. Maliit ako para pupunta sa mga pet shop eh. Alam mo, matagal na yung pet shop ngayon eh. 90s pa yata yun, early 2000s. Traffic na. Ito yung konti lang nakakalam na ano, daanan ng Riles, daanan ng Riles Trento, ng Riles ng Trento. Lalo na yung mga taong hindi taga rito sa Angeles or mga tipong mga generation ngayon na mabata. Hindi nila alam na may Riles ng train na nagtatraverse dito dati. Ay, naalala ko pa, meron yung parang crossing something, hindi ko alam, parang warning na crossing crest, passing yung train, something like that. Siguro sa jowa niya to, think ko. Okay, pareho kami ba to? Yan, nakita niyo yan, yan, hanggang dito, yan, yan o, Riles ng Trento, kaya nakaangat. Tagal na ng art done na to. Focus dapat sa pag-drive dahil baka nasagasaan ng tao. Gumagamit ko bang Yahoo ngayon? Malatado nga ha, pasisidaran ko yun ha. Mga Gen Z ngayon, di pala nang gumagamit yatang Yahoo. Kailan nga ba na wala ang Yahoo? Tayo sa tabi. Talaga
counterflow. Na lang. Ano na ako? Bumibigay na tong clutch ko eh. Kailangan papalit ko eh. Sabi kasi ako nag-ride sa akin na ganito sa trabaho. Pero naman ang reserva eh. Pagkabit lang, mas prefer ko na ipakabit na lang sa metalo o sa back DIY. Mamaya hindi pa pwede lang ako. Naging bright colors na itong multicolored na yun. Maliit ka niyan eh. Rainbow color pag attractive sa mga bata. Alam niyo yung mga bike noon na iba't ibang kulay ng gulong. Saka yung mga lace ng 90s, yung lanyard na may iba't ibang kulay yun. Wala lang, iba't ibang kulay yun. Tapos naalala niyo pa yung ano. Awid muna tayo. Yung slinky ba yun? Parang ano, uod na spring. Yan, iba-ibang kulay din yun. Naalala nyo yun. Laruan ng 90s. Pangarap ko yun, sa totoo lang, di ako nakabili. Ngayon may pambili na ako. Nung na-texting ko paano na rin, naboboringan na ako. Siguro nagugustuhan ko lang ng malito kasi iba-iba yung kulay, yung rainbow color. Ay, rainbow color na yun, yung naalala rin pala yung payo na Micromatic ba yun? Yung mga ice cream. Ngayon yung kulay na yun, naging ng kulay ng LGBT eh. Yung assume nila na under ko doon sa mga ganong minority or group. Kapag ka nagaganon pang kulay, di ba pwede gusto mo na rainbow color? Wala lang. Akin na ng ano, difference ng labeling ngayon ng mga item ay ng mga things. Sana may ano, may pera dito.